Magandang araw mga kabayan! Kung nakatira kayo sa abroad kagaya ko, alam kong araw-araw na miss natin yung mga bagay-bagay na hindi natin basta-basta nagagawa dito sa ibang bansa. Kagaya na lang ng pagtakbo sa kanto para bumili ng Pinoy street food when the cravings kick in. Buti na lang, kung gusto, maraming paraan, di ba? Pwedeng-pwede tayong bumili ng frozen fish balls at kikiam. At pwedeng-pwede rin tayong gumawa ng kwek-kwek sa bahay. Tara, luto tayo! To make things easier, bumili lang tayo ng canned quail eggs and all we have to do is open the can and discard the water in it. So prepare lang natin yung 2 tablespoons of cornstarch at ilagay natin yung mga quail eggs natin. I-coat lang natin lahat ng quail eggs with the cornstarch at itabi muna natin. And then we prepare our achuete powder mixture. So this is composed of 1 tablespoon of achuete powder and 3 tablespoons of water. Tutunawin lang natin yung achuete powder sa tubig. And then we prepare the coating with 1 cup of all-purpose flour, 1 teaspoon of garlic powder, 1 cup of water, one teaspoon salt, at paminta. Halu-haluin lang natin until maging smooth yung texture ng ating coating. Pag smooth na yung texture, pwede na natin ihalo yung ating tinunaw na achuete powder. At halu-haluin. And this time, ma-achieve na natin yung bright orange color na goal natin sa ating mga kwek-kwek. And now, pwede na natin ilagay yung ating mga pre-coated quail eggs. So for now, kailangan lang nating siguraduhin na well-coated every single piece of quail egg natin. At pwede na tayong mag-init ng kawali at mantika. Pag mainit na yung mantika natin, pwede na tayong mag-start magprito ng ating quail eggs. So, mabilis lang po itong maluto. Siguro, it will only take just about 5 minutes per batch para maluto yung ating kwek-kwek. Ganun lang po kadali, pwede na nating hanguin at mag-proceed sa iba pa nating batch ng ating quail eggs. At this time, isasama ko na po yung mga defrosted fish balls at kikiam na nabili ko rin. At syempre, pwede na nating ihain. Pwede nating i-serve to with our favorite dipping sauce. In my case, gumawa lang ako ng sukang manghang with bawang at sibuyas. Tara, kain na tayo!